So, magandang umaga po. Nasa ikawalong araw na ako ng pagkakaroon ng aking chicken pox. So, ito na yon. Walong araw. Sa walong araw, ito na yung kinalabasan. Yan. Nawala na yung mga malaking sugat. Natuyo na sila. And sa katawan ko, ito naman po. Ganyan rin po sa parting likod ko. So, ano bang pakiramdam ng may chicken pox? Yun. Una, sabi ko nga sa inyo, may napansin ako mga butlig-butlig dito. Tapos, napansin din yun ng asawa ko. Nakita niya sa katawan ko meron akong malaki. Parang ito yun. Ito. Maliit pa yun dati. Yun, laki na. Yan yung mga nauna. Yan. So, sabi niya, parang may chicken pox daw ako. So, parang in-ignore ko lang. So, the next day, yun na nga, yung gabi, sabi ko, para akong lalagnatin. Sintomas na pala yun. Ang pagkakameron ng chicken pox. So, pinalipat niya na ako sa ibang kwarto. Kasi nga may baby kami. Baka mahawa. At sana hindi mahawa. Tapos yun, yung third day ko, yung talaga yung pinakamahirap kasi yung lagnat, talagang ramdam mo yung lagnat na magkakameron tapos magkakawala, puputi yung pakiramdam mo, magiging worse na naman. Yung fourth day, halos hindi ako pinatulog kasi nga dala siguro ng lumalabas pa yung mga butlig ko sa katawan, parang init, tapos yung temperature ko ay pumapalo ng 38.6. Yeah, talagang nilalamig ako. Tapos every 4 hours umiinom ako ng paracetamol, umiinom ako ng Biogesic, buti na lang may naitabi. Tapos yun, yung fifth day meron pa rin, pero mga bandang 12 ng madaling araw, yun yung huli kong pag-inom ng gamot. Tapos kinaumagahan mga bandang alas 5, bumuti na yung pakiramdam ko. Pero ang dami talagang butlig talaga sa katawan ko. Worst kumbaga. Ang hirap po magka chicken pox ng adult ka na. Mas maigi na magka chicken pox na bata pa. At kung hindi pa kayo nagka chicken pox, hindi ko naman pinapanilangan na magka chicken pox kayo, pero sana magkameron na kayo. Kasi kung huli na, mas po daw, mas medyo nakakatakot pag sa adult. Buti na lang ako yung pagkakameron ko ng chicken pox is hindi ganun ka severe, kasi may nakikita ko sa YouTube talagang dinala pa sila sa ospital, ganun. Yung akin is regular na chicken pox lang yun. So tingnan nyo, yan na lang yung kinalabasan. Sana hindi magpeklat mga yan. Ano ba yung ininom ko nung may chicken pox ako? 7 days ininom ko po yung binigay sa akin ng aking doktor, yung valacyclovir, kung hindi ako nagkakamali. 1,000 mg po nun. Iinumin nyo yun ng 3 times a day in 7 days. So yun po, laking tulong yun. Ramdaman ko kasi parang may anti-itch siguro yun na kasama dun sa gamot din. So hindi ako kinatay masyado. Kinatay na lang ako is nung mga bandang 6 days na ako na meron, kasi nagsisimula na siyang tumuyo yung mga pantal-pantal, hindi pantal-pantal, yung mga dat-dat ng ng dala ng chicken pox, yan malalaki yun. Kasi nagsisimula na siya magtrahi, yun ang makating part, lalo na sa ulo ko, kasi siguro sa ulo ko po ako na grabe masyado talaga. So yun ang ma-share ko sa inyo sa meron ng chicken pox. Lalagnatin kayo ng patigil-tigil. Yun ang na-experience ko sa akin. Kaya dapat meron kayong palaging paracetamol at least, para pag sinasakit kayo ng ulo tapos nilalagnat, uminom kayo ng paracetamol.
paracetamol. Tapos, yun, yung reseta sa inyo ng doktor, sundin nyo po yun. Makakatulong yun. 7 days yung akin. So, ang lalaking gamot. Ang lalaking gamot. 1,000 milligram, biruin yun. And meron pa pala ako nilalagay cream sa aking muka. Tapos hindi lang sa muka, dito din sa mga yan, yung mga nilabasan ng dot ng chickenpox. Ano ba to? Ito po ay betamethasone BAL 0.5%. Yun ang cream. Ano bang itsura nito? So, yan po ang itsura niyan. Cream. Yan. So, yun lang po ang ma-share ko sa pagkakamero ng chickenpox at sana tuloy-tuloy ng aking paggaling. Yan. Nakita niyo no? Meron dry. Tanggalin natin. Tinanggal. Yan. Yan. Tingnan na pati ang scalp ko dry. Dahil nga marami ako sa ulo. Yan. Yun ko talaga yung ramdam. Lalo na pag humihiga ka. Tapos babangon ka bigla. Oh, sabi ko, sakit sa ulo. May lagnat ka. Tapos meron ka dami mong tama sa ulo. May war na nga sa Ukraine. Yun yung pakiramdam ko, para akong ang daming tinamaan ng bukpa sa ulo. Nang that time na inaatake ako ng chickenpox. Yun. Yun nga po, sana tuloy-tuloy na ang paggaling natin para makalabas na. Sabi nila, sabi ng mga sabi-sabi, dapat daw 2 weeks para hindi makahawa. Ayan. So, siguro 2 weeks ako dito sa dito sa kwarto. Dinadala naman nila ako ng pagkain. Tapos ng mga pangangailangan ko. Buti lang katabi ko lang ang washroom. Yan. Anyway, thank you sa panonood kung may nanonood. Yan. Tapos pag meron kayong chickenpox, huwag nyo kamutin ng kamutin. Alam ko ang sarap kamutin, pero huwag nyo pong kamutin. Para ma-avoid natin yung sabi nila, malalaking peklat, lalo na pag tinamaan ka ng chickenpox na adult ka na. Ako, kahit ako kating-kati na. Yung gusto ko silang kamutin, iniiwasan ko. Dampi lang, ganyan. Yan. Okay. So, yun po. Yun lang ang ma-share ko sa pagkakaroon ng chickenpox. Yan. Sundan nyo yung binigay sa inyong gamot ng inyong doktor. Kailangan nyo magpa-check up talaga. Huwag kayong magsasarili kung ano-ano. Kasi ang chickenpox is maselan pala yan talaga. Kaya nung naranasan ko, talagang mahirap pagka-chickenpox po. So, thank you so much. Kita-kits sa mga susunod ko pang video. Sana makalabas na para makapamasyal na tayo. Kasi bumubuti na rin ang panahon dito sa Canada. So, sana marami tayong mapuntahan para maipasyal ko kayo dito. So, thank you so much. See you next time.